natin today ay yung nag-gargles ako ng maligamgam with salt. Kasi pag yang nangangati yung lalamunan ko, yan talaga yung panggamot ko sa lalamunan para hindi lumalay yung ubo. Nagturo din sa akin ito ay yung amo ko ng Pakistani. Siya ang nagturo sa akin ito. 7 years ko na siyang ginagawa palagi. Lalo pa wag mag-ubo ako. Yan ang ginagamit ko. Yan ang ginagawa ko palagi. Kaninang umaga, before ako nagsimba, pagising ko, konti lang na ano ko na, parang nangati yung lalamunan ko. Kaya, yan, ginawa ko na lang ng video kasi nga, marami na akong tinuruan na effective talaga siya. Tapos yan din ang ginagamot ko dito yung mga amo ko at saka yung mga alaga ko pag mag-ubo sila. Kasi sa ngayon na panahon, kailangan talaga na iwasan natin na magkaubo tayo. Kasi pag may ubo na tayo, mahirap nang kahit lumabas ka na, mag-ubo-ubo ka lang doon. Marami nang tumitingin sa iyo, parang nandidiri na yung mga tao. Kaya minsan iisipin na dapat iwasan na natin magka-cough na yung bang lumala siya. Yung mga amo ko, yan ang ginagawa ko sa kanila. Yan ang ko sa kanila, kahit may isa sa kanila may nag-ubo-ubo na yan ang pinagargles ko na sila ng asin. Kaya, yung tinuturuan ko talaga sila na paano nila gawin. Kasi, pag mag-gargles ka, kasi marami akong naturuan na mag-gargles nga kasi nagproblema sila sa nila, sa ubo. Pero, hindi daw kasi effective. Kaya nga, nagawa na din ako ng video nito para paano ninyo gawin ang kung makati na yung lalamunan nyo, hindi kayo makatulog sa gabi kasi ubo kayo ng ubo. Yan lang ang gagawin nyo before matulog, or kung ngayon na lumala na yung ubo nyo, matagal nang hindi na ubo ninyo, hindi pa din siya nawala. Pagkatapos niyo ng isang basong pag-gargles, kasi para matrigger siya, pagkatapos ninyong mag-gargles ng isang baso, matrigger yung mga bacteria doon, parang siya, parang nahalungkat ba yun, oo. Pagkatapos ng isang baso, magtimpla kayo uli para mag-gargles kayo, kasi pagkatapos niyo mag-gargles ng yung asin with warm water, siya, mafe-feel niyo talaga na lumuag na yung lalamunan niyo, para bang yung bang doon ng maraming mga bakterya dito sa natin, sa lalamunan natin. Mapi-feel talaga natin, pagkatapos natin mapi-feel natin lumuwag na yung natin, lalamunan. Kaya ako, pag medyo lang, para na-feel ko lang nakati, ay mag-gargles agad ako. Tapos minsan, pagkatapos kong mag-gargles, tapos parang nag-trigger talaga siya na parang ubo ng ubo ako. Magtimpla ako uli. Isang dalawang bisis lang na isang bisis at a time na ka para hindi siya mag-trigger. Tapos mawala na siya. Tapos lang siya, gawin mo before umaga or after sa dinner, magawin mo, or kung kahit ilang bisis ka isang araw ko, kasi kung pag ubo ng ubo ka, yun sa kayo, di magtimpla ka uli kahit anong oras. Wala naman siya kasi naman siya, hindi naman ako doktor, pero effective talaga siya. 7 years ko na siyang ginagawa, at saka lalo ngayon na may COVID, lalong yan palagi ang ginagamit ko para hindi talaga tayo sa ubo. Kasi ang COVID at saka yung mga ang mostly ang problema is nagsimula sa sore throat, nagsimula sa yung lalamunan, yung ubo. Oo, yan kasi yung palaging symptoms niya. So, yan, it helps talaga siya. Makakatulong talaga siya. Kung mga tinay yung lalamunan mo, mag-gargles ka na agad ng asin. Tapos nandito na sa video ko kung paano mo gawin at paano mo gawin para mawala yung ubo mo or pangangati
ano lang siya, 2 bisis, 3 bisis mong ginawa, mawala na yung mga kati-kati mo sa lalamunan. Tapos, 3 days ang pinakamataas ng gawa mo everyday kung as in matagal na yung ubo mo. 3 days lang mawala. Hindi na kailangan ng gamot. Hindi na ako nagagamot since din tinuruan ako ng amo ko ng Pakistani. Siya ang nagturo sa akin ito kasi noon hindi ako makatulog sa ubo, hindi ako makatulog. Kaya yun, naturuan niya ako na yun pala ang gagawin. Before matulog, mag-gargles ako ng warm water with salt para daw ano daw yun, kasi yung sore throat kasi parang namamaga yung ano natin dito, yung lalamunan natin namamaga, kaya masakit siya yung bang kati, kaya yun namamaga dito, kaya ano siya. Tapos yun ang tinuro sa akin ng amo ko na Pakistani. Tapos yun ang ginagawa ko until now. 7 years ko nang ginagawa. Hindi na ako uminom ng gamot pang ubo or sipon, ganun. O kasi yung sipon din, nagsimula lang naman din yun sa ano natin, sa lalamunan natin. Minsan, iba mafe-feel natin masakit yung lalamunan, tapos saka tayo magsipon. O asawa naman ng Panginoon. By God's grace din, protektahan naman natin. Pero gawin lang din natin kung ano yung home remedy. Yang asin, yung matubig, isang dito lang yan, free lang yan. So bakit hindi natin subukan na yun ang gawin natin before tayo mag-inom ng gamot, para at least naman makasave tayo sa money, at saka ano din, healthy siya, wala siyang side effect. Oo, kasi ano lang naman siya. Pero iwan ko, hindi naman tayo doktor, pero yan ang gamot namin, at saka yung mga anak ko tinuruan ko, yung mama ko tinuruan ko, saka may mga kaibigan din akong tinuruan na ganon. Effective talaga siya, pero yung iba hindi talaga naging effective kasi baka nga hindi nila yung ginawa ko sa video na to. Tingnan nyo kung paano ko ginawa para yan ang ginawa ko na effective sa amin lahat dito sa bahay. Dito yung amo ko na Chinese ngayon, ito lang din ang ginagawa ko. Pag may uubo sila, gagawa ako ng water na may ano, yung ginawa ko para kasi yung hindi ko sila gamutin na ganon, madali silang magkasipon madali silang ubo, ang dami, madali sila, kaya yun, pag may mag-ubo na sa kanila kahit isa, pinagargles ko na sila, tinuruan ko silang mag-gargles, ganun ang gagawin nila, binabantayan ko. Kaya yun, binabantayan ko, lalo pa itong mga dalaga, binabantayan ko sila paano nila i-gargles. Yan lang, sana makatulong at sana matulungan natin yung iba na hindi na natin kailangan ng gamot. Sa bahay lang, free naman, yung asin magkano lang naman, yung tubig mainit, free lang. Bakit pa tayo mag-ano kung ito lang pala pwede na natin gawin sa bahay na hindi na tayo gagastos pa. Mag-gargles ako. Ito yung ginagawa ko. Ito yung asin ko para sa isang mag-gargles ako para sa aking lalamunan kasi medyo makati. Kaya ito na. Half. Iti-iti yung boiled water. So, ito yung ginagawa ko. So, lagyan ko siya ng water. So, para kung di maligang siya. Huwag isang ito.
you for watching. Please subscribe my channel and thumbs up, comments down below, and click notification bell para update kayo sa aking next video. Salamat po. Ingat. God bless. Bye-bye.